Ayan. Ipesta nila paano ibiyan si Panmamalsitan. Bangan. Ngayon si Panmamalroon dito niya. And then, yun na parla mo. Pangalan siya. Nice girls. And yun guys. Wala na guys, nag-imit. Parang may barbecue. Lately kita ntawag program ang siya pasta Kevin kung kayo na Lesia Lena Royal Lake Nagkulo magulat ki Pensi isi location mo kung orela ko na siya kung ka pwede sisi ito pa yung bakilin siya lang nag-magdiyas yung tamash ay nash ni sisi ginash matalat ni Akfulat ka lang Lately kita ntawag ang alam sila fwin met lalbapaman ngay tala wagin siya teta la Hilo na kwenta may kawat lan mo ngay tala yung lace na paumdal na mo wait na tinggal sila malong na tatas yung bentay ko na taga Chap kita entah nila kaya na uitwa pandemi ko join ko smata chap lesli ki taga ta fwin ko na alin na mamen nga liye lapan insium dan na sinta ta sitwasyon panangalang siya wala siya wing ka kulo na malam na sumten welcome ikom dal pa na kilin sit lan
sa others. Napandali you have to go na.
Tangsibasan! Okay? Kipensi nga song masintadik na talo. Isang tawag kimata ni Kishuk. Line ne. Irene lang eh. Irene lang. Oh! Sil katay, Sheila rang ako flying niele. Agalan. Pingkum tel ko coin. Aro sham nung tel. Ba ne orol. To namnas aro kat na von nine long. Main kita support kumte. Kan? Nairin, tangsipasan lang Nairin. Ilpam mata ki full siya ngayon. Nga ito large split matal kanta. Nairin pa mata ki walin siya ngayon. Ilangi Irene. O ilpa pa excel pa pa yanti kumtal pinteto. Langi. Eh? Ini terjadi kita kecil, kecilan ini. Tapi dia ngayon, siya ngapa, taga lang ngapa, taga lang kita siya. Kaya talaga sige nasi. Ngapulan kita na konti. Kaya po si Jaya ngapa ini lagi. Ay pera naman. Pinne po to cheers of joy nga kat kindly. Amen. Hello, ne Irene. Piye talim tayo silti ke. Line natin. Ots, gara. Pange talim tayo mata silti ka. Imam taro. Tatsia. Nanya ke. Ayan. Ate, Betsy. Alam ko ka siya kinigati mo love. Kalas na kayo. Kulagin sukya mo last ni sunye. Akal na ulali lagat wala Akfulat yun. Ay, ilan na muna sis. Nga pinakak siya sinrela mo ulang na sis. Mga nalipintang kami mga ito pakangda namin. Kaya alam ko namin Akfulat, imana kayo puta na siwas na kayo kakawikat. Akfulat sila yung amatay pa na may mga kanyak, ito mga yan, imana kayo. Hello, Tin. At ito la sa podcast lumanta insyo malena may lang. And naturo kumpie tangsibasan post la may nalimit na womat we kuko kakarolin kakasoil sak ngete wakat no phone na to ano na nasip tinga ipinsew tinga yok ngayon kaya kung sago yan boys na kanyin ko to kansulan man airplane ngayon ngasya ka tan tayo tan matena na tangay tala tena kaya alam na yok na pa yan nito nga di la pan support long ka na sinta ka mas na panangalang si Akfulatye Kainted singkat me kung tatagawikat akpariel so in fact katashi ke lain sila ngayon. Elye, ako nga, sorry fact lang na, Elye would still growing. Si Bezis is nga ba yok si Pelmin? Kita ba na yun, ako kaya mold siya namin. So kaya, alam na, dedicate mold lang na siya. At nga mo isa, mold ma tari. Elye, ongoing. Arela ngors na simpa.
Ang ikat, ngay tapali la rin, Akfulatye na to. Inyo siya singkat. Pinpay na pa, lang show. Na sila, Hilo, na ngoslala, pagyan na yimatay ka. Na siya singkat, lang show kya mo la. Nikilan yan nyo. Amen? Pero, masih nga mo, potis yung ngati ka imis. Nga kaya ako po, nga talaga ito po na kaya po ito. May masih may dusik masih. Lakat po niya, ngati niya ma chance. Kasi ito po proy lang niya. Narang alam siya, kakulan yung tato, we could celebrate late na lalap siya mo. God improve na siya mo. Hilo. Ito kasi sa piyekya somla. Simpe fakta nga isama, kin mataulu manaluluan. When in pencil, suit medical, medicare. Ngamit ash ikunap na kaya hospital siya. So minit liya tayo lagi nila, makat na shwokin niya, in spite of what? Naked pencil na siya niya. Nga mapetsi pan na nga usyal na lomanoa, sipayan pa, masi kapag kiniyel, nga usyal na ni St. Francis Way, Hospital. And that, check your physical exam, check el na yung paggamit, hindi ka treated ka ng shallow na, alin na sa leg. Or tal mo, talan nila, masyala ka. May, may high blood pressure. Itali sila, itigyan yung MRI. Dahil sa uno, kaya yung mga tal, pwede yan lalay kung ilala mo. Ilat po mga artifact na punta ni tayo. Pangan mo kung may malaan pong iyo, may sina, may kung tal dikiya mo kung tal lal po niya, kung tal taafad mo kakanya, kaya house kung tal na. Amen? May kahit sina mo, kung tal malaan po niya, dikiya mo po, take 90%, take 50%, yun na yung 100%. Pangapak na yok yan na sipin lane sing parang nga, ito, we celebrate lane sing. Yung may nain, not yan na. Amen? So, may yok na pa eh. Yeah, I knew din man yung sila. Namising niya pa mo. So, ilay pa tao pala, yok na na kaya mo. So, pangin, i-guess lang yan, lane sila. Ngayon nga, alam na, tuwing kaksabihin kong dahil yung dahil ito, isa to, ngayon talaga, tweet natin, yung siya ulay na kung na hardship-an na pinag-get. Ingon sila. And, friend, welcome. But, basically, matalik natin, pause lang na po eh, friend, kiss lang na natin. Aratan mo, kung tala ko lang, Tora? Right? Kital? Dahil si Bella, orela manapsi mo, alam ni Akfulatye lang sila para mata siya tumalang. Hindi pa nang nasang pelo mardan. So, welcome with Manapu. Hilo. Pero mas may kapsabing ka, yung mga sinatak kayo na, kapsabing ka, Kulus po si Selimang Pagkintang Lash, Kapatayin Tako. Kaya lang kapsabing ka, in i-base ke, masiship si Lino pa suit si Hope si, kaya lang na napapiwins kaya, Katarang church message na kayo watit na ito lang kan ko hindi kaya lang sinsing ngayon ina-apply kita sa kilometer wala ko hindi ko nagtata saksabin kaya kaki kaya sa balik sa nakaliwag ngayon ilos pa si Selta kakawili ka makilo saksabin kaki mo lalo ilos open na siya ilos open sin tata Tana tata, hindi kita yung
makita masih kapal tadansin si Pela. Katangasin tak na naksuwa sila. Si Pela lang ang sila. Miriam, kume, tana, kaya mga nga, kume, wemin dami sa mga polosta, itong balikin mo, may polosta itong tayo kay mga ano. Napansin niya, balik na, tayo niya na po yung polosta itong kay mga niya. Start na. Relawal na siya, medyo, bukla na bakla, dapat na mga pagkakansin nila una siya. Tapon, lang sila lang, tena siya, lang sila na siya, at dok talaga nila, lang sila na siya, si kasing kaya na siya, sa pagkakansin. Ano pintak niya naman? Love lang sila. Kaya love na sila. Tanong na ng mga sister na sila sa lahat. Ano na sa siya. Yok Allah'tan mesela. Ama tabii hafifle de Allah'ın kulağınıza parayı. Tabii na pera na sindali. Ako naman na sindali kay Rose. Mana ng mga kanta. Ilang naman na. Sanggibasan. Paliksi takulturan po. Mary no. Ba't pa sewo? Sanggibasan. Praise the Lord. Gimana kayo wani kilain sinikilang pa siyempre ng tatatanan siya. Kaya mo'y sinamoy si walal ko nilang nakaisiye. Nakisabat mo ko, di siya nalalal ko ng kasinera. Kaya parang laylalayin sini. Ikan mo way like kaksak ka marikat na pwede na pwede ilash. Ilash na pwede yarosh. Amen. May na kayo ama, iliyotsak, ilak mga peptides na kinin, iliyotsak kepo. Palapin masin may, mana kayo po mo siya isil, ilalong, ilatapu. Panay so kung ban na, erela ko ng konfututun singgat sini. Yung palate, fact, esa tamin pala sa akin mo. Pwede namin si Tiyotya, Kepo, Peptides, Laulia, ni siya mawasil, kung kawak lang tat, ilkawak lang. Na parang siya tatamay siya ni Ke, meti Ke, sipin me malarela, kainin me, makina sipin kalayang lang tat masin. Kaya nangay magkaipan na masikitin niya. Nangalang si Wikum dal na pwede yung kakilon singkat kinjal na tiwang ay talash pelong del guys yun na sin. Alang si kakilon singkat ki, yes, ilan dapat mo kamagiging. Yeah, nyo pa, katita mo, ne, may masin yes, yung sewo ne, iltal, katilakin si Woyen, talilakyalan yun na sin, tal, long sila, kalang lalaplang na sin, tal. Matatan siya sa ngayon. May tala, alam mo yung manin siya, yung nangon lalal na may iman. Siguro sa fwin na kaya para ngayon nga may taong tangay nga lang si Akfulat na malabing singkat na pwede, praise God na pwede. Amen. Sanggibasan. Paliksi takulilong inin pa Angela, nga mo del data la. In mataye, pangilom sila.
When I'm passing a song lot. Ito na siya dari kaksa tingkat ke pense me. Ke mana ko sa lakat yan ke pense close. Wangin masaye follow kanot pelos so kalayang lang sa katipo sa kimana dari lamang ko sa paman. Ngayon ang kalipiyat ni Akfulat na sinta kinuha tata. Kaya kung kanata si Weir siya wikat Merilu pati siya taka manasin ka lang ay kuklarela tapi din isama kiprailash matala lang si tata lang si kalipnatan na po Mali na papante Sheila hasat lolaw. Kasi ilaray na sino ko. Pero pal kita ntak sa pinta. Sam posisel lang si masinta tas sita na siya. Posisel baka lang si mali nga ila dapat arsin nga aso na siya. Ay tamas may hamka tuwa si tamake at yung nagsisip. Ay katal manas ng kalin tayo asya kale sumuno at isipinulal kumulal na sintat. Ay nang kati dengan ki tulal kumulal mahal ko lang when tema Islamullah. Tama kung sila. Kung sila naman. Kung silang message. Because silang message. I think siya patent kung complete. Yung lalang pintansin. Kasi kung alam sa kong bata. Praise the Lord, God bless you. Amen. Thank you, Brasad. Salut luo lola. Tanga kina kalim yun na sumdella. Kiwali siya nga tuwani siya nga wangin fesi. May temtaw reklamo. Fesi nat limukula pa so may metata. Kilang silang papan nga lalpong ila. Na phone nat li nga way na siya. Arch place laldan. In mall laldan. Panang ngatakin na mata ni kishi. Nga pa siya kimeta. Ta nga sampai singlal team pamit limukul pukoko sinatan dan sampai pakan Ito na, bukan dia kita wanita. Ada malah kita. Kita kita bikin jam samin del kita itu Hilo agak semua bila mana kau makan ni aku aku bilang kalau tadi kita yang lagi aku tu बहुत से माँ की बात करें मैं आपको कहूँगा कि क्या उसके लिए आ रही है हमारा काम लगेगा कौन सा उपचार का वक्त निकले लोग खाली पिलाएं भी नहीं होता Tadi kaya siapa mana? Nikes Manapu. Ada mau middle name jelas, last name jelas. Legendary prayer. It's not proud to be son.
Ang Akfulatye kita liga siya puman. Mipias Manapu na fwin. Fwin sa panars ko to. Kinak ko rin yung tatat mo. Nawala pa meron ka. I don't get out when I like you see a lot in Jimmy and other like Oakland like it's been fine to like that it's been managing for a lot. Il keep out the building ito keep ang faktor ng sin may natuwa mag-yura react like kilay naman. Jadi ang takla pa siya ng si Wustewa, pinoro na mahal lang. Waling malakada dahil doon sumbati untuk kemudian makan biak lagi dia paling karena yang mengagak doon sumbati Berarti talig sa afla sene el pashu kemet keseu sene kesipen Manadal papenti ne Irene to manil not lanorol papamon siya ne ne Miriam panantasin nga sanglal PBN Mama, tunggu kita kait tu kau pecek dalam orang ramai pecek tay. Kapsa kita, aja nak wira pecek, awalnya isu, kata dik mawai lino ko ano tutin, Tony, Nanedo. Tingkat kilo na sinta, tadi mana pewa. Kilo na sinta dia sebelum jalan. Kamu nggak tahu apa, so, pangan fakta mau tayo orang akin awi tu yakak tulot, gimana kayo? Roland, ke matayang lom diyan tatat may siya karay, sakit nga kung sa natangon right nga tayak nagisaw lalaray na nga tatay diyan sige ta. Kapilo nga sinmate na kayo, si Jasha na kayo, wala pa Jasha lumanay siya, lakamay na paroy, kilo na sintima na kayo, tata. Sinjak tatakat len akin dreams, wishes lumlona, inisod ko nakikita. God bless you. well lo na mola pangay tafla yet tadi mo kung delakilin mo natal papamon to post lang na pa palikil me nawatay laki mole sing through Jesus Christ. Oro nga tafla pe process na kayo in fact kulo na sin. Nga na kayo madutikat usin na sis panang kat ang sewu ke ne mising. I just want to welcome you people, friends. I know you're good friends of our Father. So welcome. Be part of the family. Forgive us for the language, but I know every smile will tell you what we mean. So you don't need to know the language, but just the appearance you will know. Anyway, welcome to Papa Mon's house. And please don't go yet. Stay until you share whatever we have on this table. Thank you very much for coming. Ngamo pang sham nan taliga. Sista gluktan mo ngavak na secret siya ngay. Dahil mo wangin talig Papa Monin sulela mo like Chloe. Yok. Tongan fact. El Kuloya, Papa Enti, Papa Roland, Papa Tony, el Kuloy ko, joke lang ka. Damitan ka mo sa sildan, rotan ito. Well, katkoin, birthday cake lalo,
no, nak manas, kitero, may nagkashel ko, show our appreciation of how or who he is to us. Kitero kiti. Ibesing ikpesang nasin muitlalay no. Tagamon, sinas kasi luwong kinakla. Kadelela, chota kitignaw. Mabo, kumili na ba siya? Nakong din naman ang sinyo. Magkano may kisun? Dahil ko, kumili dalay ko. Kasa ke may kasa, kung kasa sito la kumewuna mo. When hindi may drive, nan ka na madamo. Kapag ang katun ene na, kailangan na litin ikintiyak na po. Kailangan na 100% faithful man kontang na dit. When in fact la, ito kang kigabilang siya na usyo. Pangan mate, ngawrit makaya. Siya, asyo. Yan na kayo. Nakulo na manulat, the voice from Nataka, Moulva Kataka, Nake Akalamege, Kasianon Tukula, Namumu, Marak Namumu Nimsingen. Mataka yan, Martin. Taon, Pakarin India. Tineka, Kaya Katakan Yaka on Tubome, Namata Iketa on Tubome. Doon ang manulat, kita kalubutan. Nalang akin ko, ngati pulay ka nga sa. Pero sa gilid kaya yan, may kakalubutan. Para nga diusing ngayon. Naman sila, doon naman lahat, lahat na hindi ko na kaya. Naman lahat. Kaya mo lang talaman, yaklaw mo mahibili. Kung kaskero, oh,
special part of oh, if I take the wings and soar and fly to the farthest sea, your hand will be my safe guide. Your smile will see me through. Oh, I will praise you and thank you, Lord, with every breath because I have a special part of your plan. Because I have a special part of your Amin ko pasta e Trinidad national. Oh, sisag lu ngakun pa. Kung ganda nas, kaya ka siyak lang mo kaya siya may ligi mo na kayo sa lays. Lalo siya magkakasin ko, hindi ako yan na kayo. Yung tiyak lang ang main na siya ko. Pagkakay kakasikin ko, hindi rin lang natin Jesus Christ. Jalay mo silang ang nila. Amen. Well, kulang na malap ke matay lusa ni fashion safla to nila siya pangai. Metliki kum telefasya isang alam si pe insipe. Tabala ngai talaga tamit panan to kapanan nga aula siya wen pakulo na malap na sunden ke kalayang lumdel insesi lumdel na simpapa si mas nga panan kum talaga wikat Akfulatye ye alnga ulsilalna. Nga long si pe pakulo sin talik na dal papaman seulal papaman ngat pe fa kinendal dan kumtel kulo na malap ke kumtel lipe ngal die lapan kafa po kampare lumdel panang nga kitari mo nga italaye panang nga kinapa kulo kumtel seulal papaman ke kum ako te pase ngay kalang lumdelan katari leke pangi saflayen to nila siya nga italang nga pin me pulihat pesingin lang kan man tikin man kumkan na sa Allah usa nga sham ilalang kahit nga makita sham ramin kumtal na po na itanila tataman yo makumtal kan sa panang tari maitse sa musuk ke bawal pakula ke kumtal yen ne ke pesingin nga itala kumtal pa kamon mo kumtal kamon na nakita well sila na malap and part of the best part of every gathering. Food. So, tepo apa ikek lang ni, kumdan si Kosyo. Iteorek mata ni kishit ko wall mate na kayo agad.
the same.